fresh po to siya. Hugasan ko lang po siya ng tubig. Ganito po ako pag naglinis para walang amoy po yung ating meat. Then, vinegar. So, ngayon, this is very simple guys kasi itong paborito ng mga alaga ko. So, lagyan ko lang po siya ng salt, maybe a teaspoon. Kasi ayaw ng ako ko na isasanay sila sa salty. Tapos ito yung white pepper. Gusto kasi nila yung flavor nitong white pepper. So, lagyan natin ng medyo konti. Tapos, may sarado pa pala. Sarado pa yung paprika. Try ko lang kasi bago siya. Kasi meron isang paprika na ano siya, spicy. Ayaw kasi ng mga alaga ko yung spicy. So, ayan. Lagyan ko siya natin ng about half a teaspoon para lang po may kulay na po siya. At saka, halo lang po natin, katulad yung paghalo-halo natin ng life natin para po masarap at saka paghalo-halo ng buhay mo yung tamang paraan. Siyempre, magiging happy ka, magiging
moist lang siya. Kahit sa inyo, siguro yung mga anak mo magugustuhan din nila to. It's very simple, it's very easy, but it's really yummy. So, yan na po guys. Pinainit po natin oil. So, dip lang po natin yung ating chicken parts dito sa flour. Yung lang po siya. Sariling kabuhayan, diba? Benta, especially sa mga outside schools, pwede nyo itong gawin at pakaibigta sa mga bata. Ilalagay nyo sa sticks. So, ito na po guys yung ating air fryer. So, ito na yung ating chicken wings as I cooked earlier. So, i-arrange ko lang po siya dito sa ating air fryer. Tapos, i-warm up lang po natin siya for about 10 minutes. Nag-argue yung ating dalawang alaga. Dalawa na yan sila kami natin. Nag-argue. Sarili nilang gawa, sarili nilang gawa.
po siya sa ating air fryer. Naka-on na po siya. So, i-press mo lang yung button and then it's already set to 180. So, i-press ko lang siya. So, nakaset na siya 180. So, i-press up ko lang siya 10 minutes. And then, 11 but it doesn't matter. And then just press. So, nag-work na siya. So, by 11 minutes, i-check po natin and we'll see the result. So, ayan na po siya guys. 0-0 na po siya. So, sa tingnan na natin kung ano yung karne.